Welcome back sa ating channel, mga Oragol guys. Nandito tayo ngayon sa trabaho at maaga tayo ngayon na gumising kasi mga alas 5 tayo, medyo nagbago yung ating shuttle service, yung oras 5 AM tayo naalis dito sa trabaho, tapos hanggang alas 8 tayo ng gabi. Ayan, nagbago lang yung ng konti yung ating alis dito. Pero yung oras sa gabi ganun pa rin. Medyo mahaba lang ng konti. Pero hindi naman natin nauubos yung oras na hanggang alas 8 kasi minsan 7, pinakamatagal na natin 7:15, 7:20. Ganun. Ayan guys, time check is 4 AM ng umaga. Andito tayo ngayon sa Makati. Ayan, mega love shoutout po sa ating mga kaibigan ko OFW at sa lahat ng ating mga subscriber. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Kape muna tayo, mga Oragon na yan. Sa umaga sa umaga mga Oragon, kape muna tayo. Tapos mamaya pagkatapos natin mag-shuttle, saka tayo mag-aalmusal ng kanin. Mamaya maghahatid tayo ng pasyente sa UARM Hospital sa Santa Mesa. Sinabihan na tayo kahapon ng ating kasamahan na nurse na maghahatid tayo ng pasyente mamaya. Antayin muna natin. Hindi ko alam kung ano yung kaso na naman ng pasyente na yun, pero sigurado na siya. For physical therapy lang naman yan. Kasi yung either na puto lang pa or pilay siya, for physical therapy para maayos yung kanyang pamumuhay. Ayan, tinutulungan or ang purpose naman kasi niya kaya na siya magpapa-physical therapy para i-condition yung kanyang sarili or kanyang kung ano man yung kanyang injuries sa katawan. Ayan, pagkatapos po siguro ng physical therapy, after how many session, pero pinakamahaba guys na session ng isang pasyente na dinutulungan namin ay mga 3 to 6 times ng physical therapy. Ini-schedule po yan. Pagkatapos po ng physical therapy, saka po sila mag-apply ng livelihood program or mag-apply sila sa livelihood ng opisina para sa kanilang tulong pangkabuhayan. Ayan. Shoutout po at good morning po sa inyo lahat. Sa mga interesado po, ano po ba yung mga aming mga tinutulungan, yung mga related sa work po na injury o yung mga pagkakasakit na related po sa trabaho, yan po aming tinutulungan po yan. Basta mag-apply po kayo ngayon kung gusto nyo kung paano malaman kung paano makakapag-inquire sa amin pong FB, sa Facebook po. Active naman po yung aming Facebook page, yung ECC. I-type nyo lang po ECC sa FB. Sa FB po lalabas po yan. Makipag-usap po kayo sa aming mga coordinator directly po. Wala po kayong babayaran. Libre po yan at sana po doon malaman nyo kung ano yung mga benepisyo po na binibigay ng aming agency o aming opisina. Ayan, good morning po sa lahat at mega love shoutout po sa ating mga kaibigan OFW. At saka mega love shoutout po doon sa ating mga kaibigang riders. Medyo mag-iingat po tayo sa pagmamaneho. Sa mga riders na ating mga subscriber o ating sa mga silent viewers po natin, kahapon po kasi bigla akong kinat ng isang riders. Galing po siya sa kabilang linya at bigla po siyang kumanan. Nasa inner line po ako. 3 line po yun, nasa kuan po ako inner. Dapat doon siya sa outer para makakanan siya. Ang ginawa niya, inner ako, tapos doon pa siya sa kaliwa ko. Kinat niya ako, nag-go po yung stoplight. Buti ka mo, hindi mabilis yung arangkada ng sasakyan na dinadrive natin. Hindi po inabot siya, sayang.
Sabi nga po ng mga sakay namin, sana tinamaan na lamang po sa yan. Mega love shoutout po sa inyo lahat at ingat-ingat po tayo. Ayan, good morning po at hanggang dito na lamang po ang ating vlog at sana po makatulong at makatulong tayo sa ating mga kaibigang nangangailangan at sa mga riders po na mga kamote riders. Mega love shoutout po sa inyo. Ingat-ingat po tayo sa pagmamaniho. Kasi kung hindi po makakadamay pa po tayo ng ibang mga may ingat sa kalsada. Ayan, ingat-ingat po at sana wag po nating basta-basta gagawin yung mga or gagayahin yung mga kamote riders dyan sa kalsada. Ingat-ingat po tayo. Hindi lamang po mga riders sa mga kamote drivers, kundi meron din po sa mga private cars na basta-basta na lamang sumusulpot. Ayan. Kaya ingat-ingat po sa lahat ng drivers, maging riders or four wheels man tayo. Kasi ako po isa po rin akong riders, pero maingat po ako sa kalsada. Ayoko po makipag-agawan makipag-unahan sa buhay ng iba po kasi isa lamang po yung ating buhay. Kaya ingat-ingat po tayo sa kalsada. Ayan. Mega love shoutout po sa inyo sa lahat ating ng mga drivers. God bless po. Ingat po tayo sa ating pagmamaniho. Bye-bye po. Good morning po sa inyong lahat. Time check po ulit at 4:15 na po ng umaga. Maraming salamat po at ingat po tayo. Bye-bye. Love you all.